Okay, so ito po yung mga gamit po natin. Gagamitin po natin ito. Pupunta po tayo ng dagat, mamana po tayo. So mayroon po tayong mga DIY na pana, tapos gagol po DIY, tapos kutsilyo at saka yung waterproof na flashlight. At the same time, ito po yung lagayan po natin sa ating huli. Ayan. So papunta na po tayo ng dagat. Ito po yung daanan papuntang dagat. Mula po sa bahay, wala pong 1 minute po. Tapos dagat na po. So malapit lang po tayo sa dagat ang ating bahay. So ang area dito mga kaibigan is isa po itong tourist spot. Ito po yung Marabella Taboylan, Cebu. So marami pong pumupunta dito ng mga local tourist dahil maganda po yung baybayin po natin dito. Puti po yung buhangin, and then the same time wala pong bato-bato yung pagpunta mo ng dagat. Ayan, so hindi lang po ito makikita masyado kasi nga flashlight lang po ang gamit natin dito, tapos di masyadong maliwanag kasi nga gabi po. Ayan, pero pag araw po ito talagang maganda yung makikita mo dito. Talagang tourist spot po siya, parang mini Boracay po ito. So ito po yung dagat po natin, oh. So medyo mataas pa yung tubig. So mamaya-maya po pwede na nating sisirin ang dagat. So yan po mga kaibigan. So wala po tayong gamit mga kaibigan na actual po ng pagkuha ng isda kasi nga wala pa po tayong budget para sa waterproofing na camera. So pag magkaroon po tayo ng budget kung magkano ba yung kikitain natin dito sa ating pag-YouTube, ayun, ibibili po natin ng gamit para sa ating waterproofing kasi naging passion na po natin ito, ang panghuhuli po ng isda. So libre na po, mahal kasi yung isda namin dito kasi nga tourist spot na din po ito. So ito na po yung huli natin mga kaibigan. So kung napansin nyo, so siguro yung isda po halos sobrang 1 kilo po to. So mga danggit po yung huli. Yung iba naman di ko masyadong kabisado yung ibang isda. Tapos marami po tayong shell. So yan, naghiwa na po tayo ng mga paminta. Yan, meron po tayong tamatis, tapos dahunan, sibuyas dahunan, at saka mayroon po akong tinagdag na sibuyas na Bombay. Yan. Tapos yan, kailangan po natin tikin yung luya para masarap talaga. Ayan po mga kaibigan, prepare na po natin yung ang lamas po natin pang yung mga paminta. Ayan, may huli po tayong octopus. Sa amin, tawag namin dito is tabugok. Tabugok po yun. So iwan ko lang sa inyo kung anong tawag sa lugar ninyo. Sa amin dito, tabugok ang tawag namin. So medium lang po yung huli natin. So yan po mga kaibigan. So hinugasan po natin ang ating huli, mga danggit. Kasi kadalasan po mga danggit po yung huli po natin. So pag tinitimbang po natin, siguro sobrang 1 kilo po ito. Sa amin dito mga kaibigan, ang isda dito, lalo na pag ganito mga danggit, nasa mga 250 to 20 po yung per kilo, depende sa laki. Ayun. So yan, inuna po natin yung paminta o yung mga gulay mga kaibigan para talagang ayun. So hinugasan na po natin yung shell. Ito po yung shell mga kaibigan. Yan po, mga iba-ibang klase po yan. So hindi ko alam kung anong tawag nyo sa inyo. Ayan. So yan, natapos na natin hugasan. So kumukulo na po yung tubig ng ating sinaing mga kaibigan. So unahin po natin yung shell. Ayan, yung shell, lagay muna natin yung shell. Pagkatapos sa shell po, yung isda na naman, pakuluin po muna natin yan. So pag kumulo na po yan mga kaibigan, so pwede na po natin isunod po yung isda kasi pag isinabay po natin, so ang mangyari, sasabog yung isda. So ayan, inuna po natin yung shell. Okay, after po nating nilagay yung isda, mga kaibigan. Ayan, maglagay na po tayo ng magic sarap. Magic sarap pong gamit natin. Ayan, tapos lagyan po natin ng kunting asin. Hindi na po tayo masyadong maglalagay ng asin, mga kaibigan, kasi yung isda at saka shell medyo may ano na po siya, may timpla na. So nilagyan po natin ng kunting lemon or calamansi juice para may kunting asim po yung sabaw natin. Ayan. So ang sarap kaya nito, mga kaibigan, kasi tayo mismo ang nakahuli nito. So mula pa sa dagat, tapos hinugasan natin, tapos niluto. Ayan, uulamin natin to. Grabe to, ang sarap nito, mga kaibigan. Kahit nga hindi mo na to lagyan ng mga gulay, ayan, talagang masarap siya. Talagang matamis yung ano niya, sabaw. Ayan. Ayan, kumukulo na, mga kaibigan. So tinitikman po natin. Ayan, medyo masarap na po siya. Ayan. So since malapit na pong maluto ang ating nilutong isda, ayan, kuha na tayo ng ready na po natin yung kanin natin. Ayan, ito sobra nating kanin. Ayan, uubusin natin to. Ayan. So yan, kumukulo na, mga kaibigan. So alam kong masarap to. Ayan, sarap kaya nito. Tikman natin. Ang sarap ng sabaw, ang tamis. Ayan. Ayan, makikita nyo, mga kaibigan, ang laki kaya ng octopus. Tabukok tawag namin dito, mga kaibigan. Ayan, kumukulo na. So luto na po ito, mga kaibigan. Ayan. Kumuha na tayo ng ating panghapunan ngayon. So kukuha lang po tayo ng konti, yung eksakto lang po para sa atin, kasi ako lang po kakain ngayon. Mag-isa lang ako dito sa bahay namin, mga kaibigan, kasi yung pamilya ko nandun po sa Consolacion, Cebu. So kakarating ko lang, tapos syempre wala po tayong magawa dito. Ayan. Pumunta po tayo ng dagat para may pang-ulam po tayo. Ayan, kukuha lang tayo ng eksakto para sa atin. Yung maubos lang po natin. Pero sa sobrang dami ng nahuli natin, mga kaibigan, siguro hanggang ano pa to? Hanggang bukas pa to yung ulam natin dito. Ayan. Kukuha lang tayo. Ang sarap kaya. Ito ang sabaw, mga kaibigan. Wow. Parang masarap ang lasa nito, mga kaibigan. Ang tamis. Wow, sarap. Maya, titirahin ko na to. Ayan. Ang sarap kaya. Ito ang talaga, mga kaibigan, pag nandito ka sa probinsya, tapos malapit ka sa dagat, tapos marunong kang manghuli. Ayun. Talagang libre yung ano mo, ulam. Ayan. Ang sarap, ang dami. Yan, kukuha tayo ng pang-ulam lang natin ngayong hapunan. Gutom na kaya ako kasi wala pa akong kain. Anong oras na? So, pumunta po tayo doon, mga kaibigan, sa dagat, mga 6:30. So, nabalik po tayo mga 8. So, isa't kalahating oras po tayong sumisisi doon sa dagat. Pero alam nyo, mga kaibigan, hindi po malalim ang sinisisid po natin. So, hanggang baywang lang po. Yung hanggang baywang po, mga kaibigan, yun na yung pinakamalalim. So, ang hirap lang doon, mga kaibigan, pag sobrang mababaw yung tubig. Ayun, para kang naka-training ng army. Ayan, ang sarap kaya. Oh, naka-ready na. Yan po, mga kaibigan. So, maraming salamat po.